Kidlat News Updates. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon. Iniimbestigahan na ang 15 katao na persons of interest sa hinihinalang pagkamatay sa hazing ng 21 anyos na estudyante mula sa Adamson University. Ayon kay Philippine National Police o PNP Binyan Acting Police Chief Lieutenant Colonel Virgilio Jopia, 7 sa mga ito ang may partisipasyon sa initiation rites ng isang fraternity. Matapos ang isang linggong paghahanap, natagpuan ang bangkay ng engineering student na si John Matthew Salilit sa bakanteng lote sa Imus, Cavite, Martes ng hapon. Natuntun ang pinaglibingan kay Salilit makaraang ituro ng mga kasama nito sa initiation rites. Umapela si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa transport sector na huwag nang ituloy ang ikinakasang tigil pasada. Ayon sa Pangulo, maraming tao ang maaabala sa transport strike. Kasabay nito, naghayag ang presidente ng pagsuporta sa modernization program ng pamahalaan, lalo't maayos ang implementasyon nito. Iginiit niya na kailangan ng transportation modernization para na rin sa kabutihan ng mga pasahero at maging sa lahat ng sektor. Inaprubahan sa Kamara ang panukalang batas para sa restructuring ng Philippine National Police o PNP. Sa House Joint Resolution No. 11 at House Bill No. 5229, layo nitong magkaroon ng Unified Forces ang pambansang pulisya gaya ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Plano ring amyandahan ang ilang bahagi ng Department of the Interior and Local Government Act of 1990 at PNP Reform and Reorganization Act of 1998. Nakapaloob din sa panukala na ibigay sa PNP ang insurgency problem at mag-adapt ng police command bilang counterpart ng AFP. Mariing itinanggi ng Department of Agriculture o DA sa Central Visayas ang pagkamatay ng libo-libong baboy sa isang barangay sa Cebu dahil sa African Swine Fever o ASF. Ayon sa DA Region 7, bagamat totoong nagkaroon ng surveillance sa ilang mga lugar hinggil sa ASF, hindi totoo ang balitang may 3,000 baboy ang namatay sanhi ng naturang sakit. Ipinaliwanag ng tanggapan na magsasagawa pa sila ng confirmatory test sa kaso. Unang napaulat sa community newspaper na Bohol Chronicle ang pagkamatay ng nasa 3,600 na mga baboy sa barangay Kadulawan sa Minglanilla, sanhi ng ASF. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongko, nag-uulat. At inyo pong natungayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita. We'll be right back.